Bakit nga ba hindi dapat mawalan ng mage ang isang team? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung gaano ka-importante ang isang mage at kung paano i-apply ang 5 tips kapag gumamit ng mage sa solo rank. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Mega kill! Unstoppable! Kagebenshin no jutsu! Heavy machine gun. Nice job, team. Monster kill! Shut down! Double kill! Why are you running? Nice job, team. Run! Double kill! Sa video na to, i-apply naman natin yung 5 tips para sa pagiging mage. At kung gusto mo makita kung paano i-apply yung 5 tips na to para sa jungle role at tank role, meron tayong part 1 at part 2. I-comment nyo lang din sa baba kung anong role ang gusto nyong isunod. Ang unang tip natin, dapat pumili tayo ng tamang hero. Pagdating sa mage, napaka-importante na ipipili nating mage na hero mabilis mag-clear ng lane at kayang kumuha ng objective. Isa si Chang sa pinakamagandang mage na gamitin sa solo rank, pero mamaya pag-uusapan din natin kung ano pang mga mage hero ang pwede nyo ipalit. At dahil nga solo rank to, kaya kung ano mang i-pick ng kakampi natin, wala tayong magagawa. Basta mapunan lang lahat ng role, mas madali tayong mananalo. Ang pangalawang tip natin, dapat alam natin ang tamang rotation. Halos pareho lang ang pag-rotate ng isang mage at ng tank. Kung titignan natin ang minimap, possible tayo mag-rotate sa top or bottom lane, jungle creeps ng kalaban, or kung kailangan ng tulong ng kakampi natin, jungle creeps natin. Kailangan nyo lang tingnan kung sino ba yung mas kailangan ng tulong or kung sino ba yung dapat yung i-pressure na lane. May mga mage na kailangan pang mag level 4 bago makatulong sa ibang lane, pero kailangan nyo pa rin i-maximize yun pagdating ng level 4. Dahil nga tayo ang nasa gitna ng mapa, kaya tayo rin dapat ang pinakamabilis mag-rotate. Pagdating sa pangatlong tip, dapat focus tayo sa objective. Pero ano nga ba ang objective ng isang mage? Isa sa pinaka-importanteng trabaho ng isang mage is makapag-clear ng lane ng mas mabilis. Kapag mas mabilis natin nakiklear yung lane, mas mabilis tayong makakapag-rotate. At kapag nakakapag-rotate tayo ng mas mabilis, mas matutulungan natin yung mga kakampi natin na kumuha ng mga objective or tulungan silang lumakas. Maliban doon, isa pang pinaka-importanteng trabaho ng mage dahil nga tayo yung pinakamabilis mag-clear ng lane, trabaho nating i-defend yung mga tower natin. Kapag merong namatay sa mga kakampi natin sa isang lane, tayo dapat mag-defend nun. At kung magpupush naman yung kalaban sa isang lane, dapat nandun rin tayo para ma-defend yon. Isa si Chang sa mga hero na kailangan muna mag-level 4 bago mag-rotate na mag-rotate. Makikita nyo dito, dahil uuwi yung gatot natin at matagal siya bago makabalik, kaya kailangan nating i-defend yung bottom lane. At dahil nga magle-level 4 tayo, kaya ito yung mangyayari. Kapag level 4 na tayo guys, makakuha na tayo ng objective. Ay, wala nagde-depend sa baba. Depend lang natin. Pag tumalon siya, mapapatay natin siya. Patalon kaya siya? Tumalon nga. Kaso hindi ka pa level 4, Lodi. Tumalon ka agad. Hindi pa siya level 4 eh. At pagtapos natin i-defend yung kabilang lane, wag na wag nyong kakalimutan na kailangan natin bumalik agad sa mid lane para hindi mabasag yon. Sa isang team game, meron kayong mga kakampi na papalit sa'yo para i-defend yung mid lane. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, kaya pati yung mid lane trabaho pa rin natin. Sunod na trabaho ng isang mage, dahil nga focus lang tayo sa pag-clear ng lane, tayo rin ang makakakita kung anong objective ang dapat na kunin. Kaya bilang mage main, hanggat maaari dapat ipapaalala natin sa mga kakampi natin kung anong objective ang dapat kunin. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, hindi natin sigurado kung susunod sila. Kaya kung ayaw nilang kunin yung isang objective, kumuha tayo ng objective na kaya nating kunin. Isang halimbawa is yung pagkuha ng mga jungle creeps or buff ng kalaban. Kuha niya na yung buff niya guys. Meron na siyang buff. Pwede natin yung blue niya. Check up. Nandito sila eh, hindi tayo pwedeng pumain. Hindi, nandun pala sa top.
Magkaka-blue na siya 10 seconds kung makikita nyo sa minimap. Uy. Uy, lame shot pa ako. Ay, ko natin yung blue niya. Kasi nasa top siya kanina so may time tayo para kumuha. Antayin lang natin umalis tong unggoy dito. Wala namang iba makakuha na ito kundi si Bruno. Ay, so kunin lang natin. Ay, kung kaya natin kunin yung red, kukunin din natin. Kung kaya natin kunin at walang kalaban na magko-contest, kunin natin. Pero kung may mga kalaban na kayang pumigil sa atin, huwag nating pilitin. Kunin natin jungle niya kung kaya. Kung kaya natin kunin natin. Uy, muli ako ng target. Magkaka-blue na. Magkaka-red siya kasi nandito siya. So baka di natin makuha. Ayun siya oh. Nag-dash na siya. Tingin ko mapapatay natin. Pag ginamit na ng kalaban niya yung pantakas nila, mas madali niya silang mapapatay. Ang sunod na tip natin, dapat alam natin ang tamang pag-build ng items. Isa sa kadalasang problema ng isang team kapag hindi nagbi-build ng Durance yung Mage tapos maraming healing yung kalaban. Kailangan nyo tandaan, marunong dapat kayo mag-counter item kung gusto nyong manalo ng mas madali sa solo rank. Maliban sa Necklace of Durance, kailangan alam nyo rin kung kailan dapat mag-build ng defensive item. Kailangan nyo tandaan bilang Mage, hindi dapat kayo basta-basta namamatay. Kaya kung masyado kayo madaling nahuhuli ng kalaban, huwag kayong magdalawang isip na mag-build ng defensive item. Mas importante na mabuhay kayo sa isang teamfight kaysa malaki nga yung damage nyo kaso namamatay lang din agad kayo. Pag nag-dash ulit siya, tsaka natin ano. May kalaban sa blue, din natin pipilitin kunin. Nahuli niya ulti. Kala ko mag-ulti siya. Ayun na, ultihan mo na. Pagdating ng 5-minute mark, ang priority natin is bumasag ng mga tower. Dahil malayo ang range ng mga skills ng Mage, kaya pwede natin gamitin yon para i-zone yung mga kalaban habang bumabasag. At dahil nga nasa solo rank tayo, kung ayaw bumasag ng mga kakampi natin, tayo na lang ang gagawa nun. Wala tayong magagawa sa kung ano man plano ng mga kakampi natin, basta tayo dapat focus sa objective. Pero kung plano rin kumuha ng objective ng mga kakampi natin, hanggat maaari dapat kasama tayo sa kanila. Hindi dapat nawawala ang isang Mage sa teamfight na malapit sa objective. At ang pinakahuli nating tip, dapat master nyo yung hero na gagamitin nyo. Bawat maliit na detalye sa isang hero dapat kabisado nyo. Yun yung isa sa pinakamadaling paraan para mas madali tayong umangat ng rank. Isa sa paraan para malaman kung kabisado nyo ba talaga yung hero na ginagamit nyo, dapat mataas yung KDA nyo at madalas kayong makakakuha ng gold at MVP. At katulad ng sitwasyon na to, dahil alam ko ang strength at weakness ni Chang, kaya alam ko kung tatagal ba ako sa kalaban or hindi. Basag tayo, basag. Uy, galing ko, kala ko malis na siya. Buti wala siyang ulti. Kasi expected ko alis na siya kasi nga wala siyang ulti. Gulat ako bumalik ulit. Ay, lagyan natin timer ng ano, blue buff. Tap naman tayo babasag. Ay, nag-hook sa pool. Sinabi mo. Nice one. Grabe naman tumalon yung gatot ng gitnang-gitna nung Angela eh. Basag. Uy, ayaw niyang umalis. Ayaw niyang umalis sa ano. Pag yan, illusion lang yun. Basag lang tayo. Trabaho. Patay. Uy, meron sa likod. Fuck, may Bruno. Ay, may blue na siya kasi wala akong ulti. So, kunin yung blue na to. Okay, nasa taas yung ano. Okay na, nakuha na natin. Okay na yan. Wind token unahin ko para pwede tayong kumuha ng objective. Para pwede tayong bumasag. Uy, galing ko talaga. Panggap siyanda mo. Do, sakto pa. Bahala ka dyan. Mabasag lang yung sun eh. Mabasag lang yung sun ng kalaban.
So, merong objective, ano sa kanila, objective focus. Okay, babasag ko rin tayo. Yung kinukuha ko objective, yung buff ng Bruno eh. Para mas malakas tayo. Tingnan mo, mas marami tayong gold. Yung problema, kailangan na natin bumasag. Pagdating naman sa mga mage hero na magandang gamitin sa solo rank, ito yung mga hero na tingin kong okay. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, dapat na master nyo na yung hero. Alam nyo dapat yung strength at weakness ng mga hero na gagamitin nyo. Mas mabilis tayong kumuha ng objective dyan. Nice one. Out na. Tatlong tower sa dalawang tower, lamang pa rin naman tayo sa towers. Ay, lagsaw. Shine ko naman. Ay, dito mo lang sa harap natin. Ay, sasanarang natin sila. May Bruno sa likod ko. Uy. Nabasagin mo ba natin? Kailangan natin pigilan yung unggoy. Uy, uli ako ng target. Ba't ka na? Flicker papunta dun. Okay, sisa na kita. Sa'yo na to. Okay, kailangan natin mag-push. Sayang wala akong ano. Wala akong blue. Push tayo guys, push. Mabilis tayo mag-push eh. Mabilis mag-push si Chang eh. Uy, wala ka may Gwyn. Sige, tala na mo si Gatot. Comboy mo si Gatot, Gwyn. Ayan na, comboy mo. Oink. Oink. Galing ko. Bilis na tumakbo. Tay. Wala akong second skill eh. Bakit ba kasi ako? Ako yung nahabol nila eh. Lasit to, lasit. Lasit? Ala, hindi ko na lasit. Okay, push. Push tayo, push. Hanggang third tower. Push tayo guys, push tayo. May kalaban na, out na tayo. Uy, ano naman siya. Bakit ano, hindi tayo magdudurance, damage tayo eh. Magkaka-blue. Magkaka-blue guys, magkaka-blue. 10 seconds. Maraming salamat sa 10 stars. Joel Garing. 4, 3, 2, 1. Alis ka dyan. Ay, patay ako. Bakit ako nandito doon? Nagpanggap na damo na naman yung Gwyn. Dapat dito ako banda pala sa likod. Saan? Matay na yung Lord. Abot kaya ako. Ultihan mo na. Ultihan mo na. Abot ako. Nice one. Nice one. Akin Lord. Akin yung Lord. Kaya ba ako ni Bruno? Kaya niya nga ako. Kaya niya ako. Masakit. Score pa rin siya. Mage lang ako. Wala akong ulti. Wala akong ano. Wala akong may damage sa kanya. Nakuha natin yung Lord. Ito lang yung ano natin. Objective natin. Nasaan na sila? Please, may blue yun. Magbo-blue yun si Bruno. Magbo-blue yun. Nag-dash na siya. Nag-dash ka na. Sabay tatakas ako. Tatakas tayo sa unggoy. Natin, may Lord tayo. Andiyan na siya. Baka may nagpapanggap na damo na naman ito. Yung ano, Gwyn. Mahilig magpanggap na damo. Bilis takbo mage nyo. Ay, tumalon na siya. Nasaan ka na? Tumalon ka na. Tumalon ka na. Tumalon ka na. Tumalon na siya eh. Basta ginamit na yung pantakas. Pwede na natin patayin. Uy, nauka ko!
Pakikuha sila. Nice one. Nice one. Nice one. Basag. Basag tayo, basag. Nice one. Grabe naman yung Layla. Okay, wipe out sila guys. End natin. Tanggalin natin yun sa top. Outplayed. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.